Share ko sa inyo ay ang title ay Maranata. Okay. One of the reactions kasi natin sa quarantine ay or sa lockdown, iba't iba kasi ang tawag eh, ay mag-isip tungkol sa end times. May nagtanong nga sa akin eh, Rev, ito ba eh sign ng end times na talaga? Ito ay kasali doon sa mga signs? may may nag-message sa akin. Sabi niya eh eh ngayon hindi ko agad nasagot. Siguro mga dalawang araw. Pagkasagot ko, sabi niya, "Thank you, Rev, at kayo ay sumagot. Ang akala ko na iwan na ako." So, dahil dito sa dinadaanan nating ito, ay akala ng mga tao eh, ay cura na. So siguro, sabi ko, it's about time na pag-usapan din nga One of the prayers of the early church was maranata. Ano bang ibig nito? Akin mo ng babasayan yung verse, yung verse na kung sanin andunyon. 1 Corinthians 16, verse 22. If any man love not the Lord Jesus or Jesus Christ, let him be anatima maranata. Igalin e sa King James. Eh ngayon, basahin natin sa ibang version. Ano bang ibig sabihin ng maranata? Maranata is an Aramic phrase that means, Our Lord, come. At ito ang sabi ng NLT, 1 Corinthians 16.22. If anyone does not love the Lord, that person is cursed. Our Lord, come. Bo, yan na po ang maranata. Yung pong first century church, yung unang church, ay kapag ka po sila yung nagpe-pray, laging, hindi man lagi ha, ay sinasamahan nila ng maranata. It shows na meron po silang matinding desire for Jesus to come back. Yung second coming. Ito pong napapansin ko, ay siguro napapansin din ninyo. Parang ngayon po, ay parang uh, hindi gaano nagpe-pray tayo ng maranata. Para pong uh, hindi na ito masyadong uh, Pasok sa ating prayer. May narinig ba kayo na matapos magpray uh, and this we pray in Jesus' name. At anong sabi? Yun na. Okay naman. Pero walang nag-pray ng Lord come or maranata. Gayong sabi po ng Bible, ang pagdating ni Jesus ang ating blessed hope. Yan ang tawag blessed hope. Titus 2 verse 13. While we wait for the blessed hope, the appearing of the glory of our great God and Savior, Jesus Christ. So, yung pagdating ng Panginoong Jesus, ang tawag nila doon, blessed hope. Meaning, eh, something na talagang mamatinding pag-asang supose magbigay ng kagalakan. At habang si Paul po ay nasa jail, nakakulong, alam po ninyo, ang napakarami pong uh, part ng ministry ni Paul, ay siya po'y nasa kulungan. Yung mga ginawa niyang paglilingkod, kaya hanggang ngayon, ha, meron tayong New Testament, ay marami dyan ay sinulat ni Paul. Sinulat niya yan, habang siya'y nasa kulungan. Kaya ito pong ating uh, nararanasan ngayong lockdown, hindi ito dahilan para hindi tayo makapag-minister. Eh, kung si Paul nga, eh, wala namang noong Zoom, walang live stream, eh, nakapag eh, di ba? So, ito po ang sabi ni Paul habang siya'y nasa jail. Timothy 4, verse 7, second, no, second book. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Tapos, verse 8. In the future, there is laid up for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will award to me on that day, and not only to me, but also to all who have loved, His appearing. Yun pala. Ang sabi ni Paul, kasi nung sinusulat niya ito, parang ramdam niya, pupunta na siya kay Lord eh. Ito yung mga sa pahuli na niyang araw eh. Kaya sabi niya, I have finished the race. Tapos sabi niya, ay, meron daw siyang crown of righteousness. Meron siyang matatanggap na nakahanda sa kanya pero hindi siya natapos doon. Dinagdagan niya. And also, not only to me, but also to all who have loved His appearing. Hindi lang siya tatanggap, kundi yung mga tao na dinidesire ang pagdating ng Panginoong Yesus. So, ang tanong, candidate ba tayo sa award? Love din ba natin ang pagbalik ng Panginoong Yesus? Ang second coming, nananalangin ba tayo ng Lord, come, or maranata? Meron po akong ipapakita sa inyo drawing. Ito yung diagram. Kasi magpapakita ko sa inyo ng uh, bird's eye view ng end times. Hindi po ako magkoconcentrate sa pagtuturo ng end times lang. Ma mamaya sasabihin ko po sa inyo, bakit tayo ay hindi, hindi tayo excited o hindi natin pinag-uusapan to sa church masyado, hindi tayo excited sa pagdating ng Panginoong Yesus, and then aking sisingitan doon ng mga ilang uh, signs, ano? para naman hindi, informasyon lang ng end times. Ngayon, uh, magpapakita po ako sa inyo ng diagram. At uh, ito po ay lalabas sa inyong screen. Uh, ito po yung birds eye view ng uh, uh, pero parang wala yata doon yung ano. <laughs> so, so sorry hindi po yata na ano na ayos. Anyway, akin na lang isasabihin sa inyo, ang mm, tayong ngayon ay nasa church age. Kailan ba nagsimula ang church age? Noong ang Panginoong Jesus ay nag-ascend unto heaven. Di ba? Ang Panginoong Jesus ay namatay, nilibing pagkatatlong araw na buhay na maguli, nag-resurrect, and then siya ay lumakad pa rin, ipinakita niya sa mga tao, siya ay nabuhay na maguli, and then siya ay nag-ascend unto heaven. Yun po ang simula ng church age tayo'y nandoon sa church age. Ngayon, nung ang Panginoong Yesus ay nag-ascend to heaven, meron po doong mga taong nakatingin doon sa pagtaas ng Panginoong Yesus, may anghel na nagsalita. Sabi niya, o ba't kayo nakatingin? Hindi ba niyo nalalaman na kung papaano ang Panginoong Yesus ay umakyat? Yun din ang kanyang pagbalik. Yan na, may sinabi na yung angel. And then, nasa church age. Our age is the church age. Kailan matatapos ito? Yan. Yan po ay magaganap sa rapture. Diyan matatapos ang church age. Ano ba yung rapture? Ang rapture, ang Panginoong Yesus ay darating sa himpapawid. Hindi pa itong second coming ha? Dahil ang Panginoong Yesus hindi pupunta sa earth as in sa lupa. Pupunta siya sa himpapawid. Tapos, yung mga unang namatay ay ang nabibigyan ng glorified body. At pagkatapos, ay yon namang aabutan na buhay ay sila ay makokot up in the air. Wala kayong makikitang word na rapture sa Bible. Yung rapture ay ano, ang yon ang term na ginamit kapag ka ang mga Christian ay nakot no up in the air. In a twinkling of an eye. So, pagkatapos ng rapture, tayo ay nasa temporary heaven. I call it temporary heaven because that is not the heaven that we are going to live eternally. Ngayon, ay doon ay magkakaroon tayo ng the marriage supper of the Lamb. Celebration yon, Celebration kasi yun po ay nakasama na natin ng Panginoong Yesus at hindi na muling maghihiwalay pa. Kaya yung celebration yan. At doon magkakabigayan ng mga rewards called Bema Judgment. While we are doing that, sa lupa, dumadaan naman sa seven years tribulation. Yan. At yan po ay matatapos sa muling pagbabalik ng Panginoong Yesus. Yan ang second coming. Pagbalik ng Panginoong Yesus, kasama tayo, kasamang mga anghel. At pagdating nating yan, magsisimula na ang 1,000 years, ang millennium. Na tayo, kasama ng Panginoong Yesus, will rule and reign doon sa millennium na yon. Pagkatapos ng millennium, ay ang susunod naman, uh, dadalhin na sa lake of fire si Satan, ay bababa na ang new heaven and new earth. So yan ang bird's eye view ng mangyayari na pag-usapan natin. Bakit kaya, parang walang pakialam ang mga Christians sa pagbalik ni Jesus. Yan ang ating bibigyan ng D.N. Eh kasi kung information lang naman sa End Times, eh pwede nyo i-Google yan eh. Pero tingnan natin, ba bakit? Bakit na mga Kristiyano, hindi katulad nung first century Christians, talagang sila kung mag Lord come. Eh, ngayon eh, bibira na nating marinig sa totoo lang eh, ano? So, ang unang reason, are you taking notes? Okay, number one, unbelief. Hindi na po naniniwala. Narinig na ba ninyo yung nagsabing, yan naman eh, noon ay sinasabi na. Yan eh, noon pa eh, matagal na eh, yung dadati ang Panginoong Yesus. Yung po ay salita ng mga tao, hindi man lang nilaminin, ay nagdududa na. Ay okay lamang kung magsalita hindi Christian, ay naririnig ko sa Christian eh. So, bakit kaya nagkaganon? Bakit yung yung unbelief ay pumasok sa sistema kahit ng Christian. Kasi hindi po natin alam, unti-unti, saka papanood natin ng mga fantasy at saka ng mga sci-fi, fairy tale, ano? ay naisama na natin sa bracket ang second coming eh. Katulad po ng ano, ng Avengers, Star Wars, katulad ng Avatar. Tingnan ninyo yung Rapture yung rapture ay the Christian will be caught up in the air. Alam ba ninyong yung uh, kakapareho ito ng mga pinapalabas sa sining alien abduction? Biglang nawawala yung tao. Yung tribulation, yun po yung sobrang hirap, sobrang pagdurusa, na almost one half of the population of the earth will die. Na kung hindi darating agad ng Panginoon, mauubos ang tao. Wala kayo napapansin? One half of the population? Saan ninyo napanood yun? Avengers. Si Thanos. So, anong ibig ko sabihin? Eh, ako okay, yung minsan naniniwala yung mga scriptwriter, eh, nakakuha na sa Bible yan ng, ano, eh, ng plot. Pero, talagang uh, ang dating ay para na rin sci-fi. Kaya naman po. Lalo na doon sa mga developed countries, ang pa, ang ang paniniwala sa pagbalik ng Panginoong Yesus and all those signs, ay tinatawanan nila. Ang dating, kapag naniniwala ka dito, ikaw ay uneducated. Tatawanan lang. Pero wag po kayong mag-alala. Tawanan man nila, ano? Ito po yung nasabi na ng Panginoong Yesus nung una pa, na talagang tatawanan. Sinabi na sa salita ng Diyos na sa end times, maraming mga manlilibak, uh, mang aasar sa pangako ni Jesus na pagbabalik. Kaya huwag kayong magugula kung tinatawanan lang. Ito po ang sabi ng Second uh, 2 Peter chapter 3 verses 3 to 4. Let me read it to you. Most importantly, I want to remind you that in the last days, scoffers will come. Yang mga scoffers na yan, no? yung mga manlilibak, uh, mga nagbibiro. Mocking the truth and following their own desires, mocking the truth. Hindi lang pala nagbibiro, talagang ng pa. Verse 4, they will say, What happened to the promise that Jesus is coming again? From before the time of our ancestors, everything has remained the same since the world was first created. Haven't you noticed the same words na sinasabi ngayon ay sinabi na agad ng Panginoong Jesus doon? na sabi, ano, ano, ba yan? Ano bang nangyari sa pangako ng Panginoong Yesus na pagbalik muli? Eh, simula pa nung unang sinasabi na yan. The same words na naririnig, naririnig, natin ngayon. Kaya po, ang unang reason kaya ang mga Kristiyano hindi na excited. They are ap apathetic. Walang passion sa pagbalik ng Panginoong Yesus. Actually, nasa point na sa sila na they don't love His appearing ay because of unbelief. So, bigyan ko po kayo ng isang sign. Sign number one. Tungkol po dito sa end times o sa pagbabalik ng Panginoong Yesus. Ang pinakamatindi pong sign para sa akin, ha, is Israel. Israel. Alam po ninyo, marami pong magaganap sa end times ay kaconnected sa Israel, sa nasyong ito. Hundred years ago, ang mga mag-aaral po ng end times, babasahin nila ang Daniel, Revelation, Zechariah, mahihirapan po silang unawain at mahihirapan silang tanggapin ang mangyayari sa end times. Alam niyo kung bakit? Kasi napakaraming sinasabi dong prophecy tungkol sa Israel. A hundred years ago, wala pa pong Israel. Ako kasi nung ipinanganak ay ano eh, meron ng Israel. Israel was established 1948. And I believe most of you also, ay nung ipinanganak meron ng Israel. Pero hindi po laging ganon. Before 1948, wala pong Israel. Paano? Ano bang nangyari? Ito po yun. Uh, ang Israel po ay winasak ng uh, mga Romans noong uh, 70 A.D. Hindi lang po basta winasak, talagang gustong burahin. Talagang ang sabi po doon yung templo, walang batong nakapatong sa isang bato. Ganon ang pagsira. At ito po ay pinarapesay ni Jesus. This temple is the second temple. Remember that. Ang first temple was built by Solomon, the son of David. And then Herod, built the second temple. Ba't ko sinasabi yung first, second? Kasi mamaya, meron akong sasabihin sa inyo tungkol sa temple. Now, uh, ang mga Diyos po ay nagkawatak-watak after that. Sila ay eh, kung saan sana nagpunta. They are people without land, but somehow na nakip nila yung kanilang race kasi most of them ay mga mga Jews din ang kanilang ginagawang asawa. Pero yung iba naman syempre eh, ano. But my point is this, sila po ay nag-spread sa Europe kung saan-saan. Hanggang dumating po ang point ng World War II, Holocaust victim ano. At uh, pero yun pong lugar nila, binago rin ng Romans ang pangalan. Gusto talagang burahin ng Israel, ginawang Philistine. Yung lupa, tinawag na Philistine. Sino sila? Silang kalaban ng Israel. Pero as time goes on, yung Philistine naging Palestine. Kaya ngayon, yung ang sa lupang iyan, Palestine. Kaya nag-aaway doon eh. Sabi nila, isa eh, kanila yon Okay. So, 1948, it was miraculously established again. Hindi na ako masyadong nga haba doon, pero, uh, gusto ko lamang isama na nagkaroon po tayo ng role yan kasi noong butuhan sa United Nations, Carlos P. Romulo voted for the recognition of the nation of Israel. Hanggang ngayon po'y nakasulat yun sa history ng Israel that we are one of the nations that gave approval. Kasi noon po talaga ay napakadaming bansa na ayaw na i-recognize ang Israel na pinangungunahan ng mga Arab countries. Now, enough to say, sa Zechariah chapter 12 verses 1 to 6, hindi ko nababasahin, makikita po ninyo doon na napakadaming prophecy tungkol sa Israel. Remember ang Israel ay nawala for 2000 years, walang Israel, pero uh 400 years ago before Jesus, 400 years ago before Jesus na prophesy na na the Jews will be back in the land of Israel. Sila ay babalik that the Jews will be back in the city of Jerusalem. Ano pang na prophesy? that Israeli army will be like firepot among pieces of wood nasa verse 6 'yan ang Zechariah chapter 12 ano pa Jerusalem will become the focal point of world politics all the nations of the world will come together against Jerusalem now alam ba ninyo itong mga ito that was prophesied 400 years before Jesus walked the earth it is already happening now ang mga Hudyo po ay nasa bansa nila, nasa Israel, nagbalik ka na. At hindi lamang po yon. Noon pong unang binigay ang Israel sa kanila ng United Nation, hindi pa kasama ang Jerusalem. Jerusalem was also was just taken after series of wars. Ibig sabihin, ito yung mga sunod-sunod pang nangyari. Ano pa? Military. Ang military ng Israel is considered now one of the strongest. Uh, of course, ang number one, USA, Russia, China, ano? Israel is considered number 18. Pero kung i-consider po ninyo, 1948 lang nagsimula yung mga yan, and number 18 na sila sa strongest ng, ng military. They have nuclear arms. Ang Pilipinas, nasa ng Pilipinas. Hindi eh, wala sa listahan eh. Ang tagal-tagal na ng, ng Pilipinas. My point is this. Ito'y nakapropesay na noon pa man. At uh, ito po ay naganap na. Uh, Israel became the focal point of world politics in 1973. Ang buong bansa po ay talagang na-politika kasi ayaw nga ng Arab countries ang Israel eh. Ang ginawa ng Arab countries pag kayo sinoportahan yung Israel, hindi namin kayo bebentahan ng oil. Kaya 1973 eh, ayaw ko yung mas na, yung yung nakakatanda, ang gasolina po ay nirarasyon. Dahil pag ikaw ay kampi kay Israel, wala kang langis. Ang buong mundo, ang politika ng buong mundo nakaturo naka sa Israel. Kaya kung kakampika sa Israel, wala kang langis ha. Kaya ang mga tao noon, ang mga bansa, naglipatan. What is my point here? Israel is the sign. Noong 1948 lumabas ang Israel, na-excite na po ang mga tao, lalo na po yung mga pastor na nakakonsentrate dito sa end times because nakikita ng kanilang mga mata, unti-unti nagaganap yung prophecy. And all these prophecies are connected sa pagbabalik muli ng Panginoong Yesus. So, ngayon po, pag-usapan naman po natin yung sunod na dahilan. Bakit ang mga tao ay apathetic, hindi sila excited sa pagdating ng Panginoong Yesus? Number two. Again, kayo ba ay take notes? Okay. Number two. Fear. Fear ang mga Kristiyano po ay hindi excited sa pagdating ng Panginoong Yesus sa muling pagbabalik kasi takot sila na baka pag dumating ang Panginoong Yesus, hindi sila ready. At dahil yung sa takot na yon nire po nila yung idea na ang Panginoong Yesus ay darating. Ayaw nilang isipin yon Ay, mga takot nga eh. Meron uling nag-message sa akin. Uh, sabi niya, kung uh, uh, pastor, ito message niya eh. Ang uh, kung si Kristo po ay dadating, maliligtas pa rin po ba ako kahit napakadami kong kasalanan? Tingnan po ninyo ngayon ang mga tanong ng mga Kristiyano. Ito'y ito, y, ito y naging concern na talaga sa kaligtasan kasi itong nangyayari sa ating sitwasyon ay nakakapag-isip. Yun yung mga tanong, ito ho ba isa sa mga signs? Mamaya, sasagutin ko yan. At ito ang sagot ko doon sa nag-message na yon. Ang Diyos ay mapagbiyaya at kasama sa kanyang biyaya ang hikayatin tayo na mamuhay ng naayon sa kanyang kalooban. Sabi ko, humingi ka ng tawad sa Diyos at itigil mo kung anumang kasalanan pa ang ginagawa mo. Yan ang sinabi ko sa kanya. One thing that the awareness of the second coming of Jesus will do to us is this. It will awaken in us the desire to live a holy life. Yan po. Gigisingin ng second coming ang pagnanasa sa ating mamuhay ng banal. Well, kung yan po naging resulta doon sa nag-message sa akin, yun po ay nasa Bible din. Sinulat. Kaya grabe po ang Bible eh. Ako ay pag ako ay ng Bible, ako hangang-hanga. Ako ay na-amaze. Kasi, alam na alam ng Bible ang tao. Alam na alam ang kanyang reaksyon. At alam ba sabi ng Bible sa Titus chapter 2, verse 12 and 13? Di ba sabi ko sa inyo kanina, ang tawag ng Bible dito sa second coming ng Panginoong Yesus ay blessed hope. Di ba? The appearing of Jesus, they call it blessed hope. Alam ba ninyo yung verse na nauna di yan? Babasahin ko sa inyo ha, Titus 2, verse 12. It teaches us to say no to ungodliness and worldly passions and to live self-controlled, upright, and godly lives in this present age. And then, yung verse 13, while we wait for the blessed hope, the appearing of the glory of our great God and Savior, Jesus Christ. So, ibabalik ko kayo doon sa verse 12. Tingnan ninyo ang sabi doon. Tinuturuan na nito tayo... Ah, ang nagtuturo yung awareness ng pagdating ng Panginoong Yesus. It teaches us na ano, to say no to ungodliness. Tinuturoan tayong magno na sa mga kalokohan. And worldly passions, yung mga inuunay mundo. Tinuturoan tayo, ba? Tama na, tang, dadating ng Panginoong Yesus. Ano pa tinuturo sa atin? To live self-controlled, upright, and godly lives in this present age. Kaya naman po, ayan uh, pong fear ay isa sa mga reasons kung bakit hindi excited. Dahil somehow siguro ay hindi pa ready. Yun ang kanilang thinking. So, pag-usapan po natin ang uh, sign number two. di ba kanina sabi ko sa inyo, Israel. Israel is talaga, grabe yan. Uh, basahin ko sa inyo ang sign number two. Matthew 24 verse 3. As Jesus was sitting on the Mount of Olives, the disciples came to him privately. Tell us, they said, when will this happen? And what will be the sign of your coming and of the end of the age? Yan. Nagtatanong ang mga disipulo, Panginoong Yesus, ano bang ano, mga signs ng pagdating mo? Kailan ba ito? At ito po ang sabi ng Panginoon doon sa Matthew 24 verses 5 to 7. Aking ah, isa-isahin isa na lamang. Sabi, Many will come as false messiah and deceive many. There will be wars, rumors of wars. There will be famines. There will be earthquakes. At dun po sa Lucas 21 verse 11, dinagdag. There will be pestilences in various places or plagues. Katulad ng COVID 19? This is uh, one of the plagues na sinasabi na katulad nito, ano? And then there will be fearful events and great signs from heaven. And then Matthew, now. Yung mga pilosopong makakarinig nito, dito yung mga signs, ano, sasabihin, uh, hindi eh, ka naman talaga, eh, noon pa man, eh, marami nang nalabas na sila daw, ang Kristo, ano, siguro, eh. At saka, hindi ka naman, eh, matagal nang merong mga wars and rumors of wars. Ka, matagal na yan. At sasabihin pa sa inyo, hindi eh, ka naman, eh, talaga nagkakaroon ng tagutom. At saka, yung lindol. Noon pa yung lindol na iyan. yan naman, eh. Paano magiging sign yan, eh, talagang yan, eh, noon, eh, meron meron na. Tsaka yung mga pestilences. Ayun yung Spanish flu. Ang daming namatay sa mundo dahil doon. Okay. Totoo na ito ay matagal na yung nangyayari na. Pero hindi po nila nakita, hindi po nila napansin, do sa Matthew 24 verse 8 na sabi, All of these are the beginning of birth pains. Okay. Anong ibig sabihin? Kapag daw malapit na dumating ang Panginoong Yesus, ito'y mararanasan natin pero hindi katulad ng dati. Ito'y mararanasan na mas malimit at mas matindi. Para po yung nanganganak na, na babae. Di ba yung nanganganak na babae, nagkakaroon yan eh, Pag malapit ng mga anak, sunod-sunod na yung paghila. bawat ano'y sakit. At pasakit ng pasakit, palimit ng palimit. Yun po ang signs pag malapit na ang pagdating ng Panginoong Yesus. Kaya kung tatanungin ninyo ako, ay Reb, yan bang COVID-19? Yan by signs ng second coming? Ito po ang sagot. Hindi pa. Hindi pa. Dahil ang sabi doon, kailangan patindi ng patindi, palimit ng palimit. Eh kung sakalit kalit linggo-linggo, merong ganyan, ay siya, yan na. Ano? You know? So, ah, uh, sabi siguro nung isa, yehe, malayo pa. Wait ha, di pa tayo tapos. <laughs> Pakinggan mo pa yung mga susunod. Pag-usapan natin ang sunod na reason kung bakit ang mga Kristiyano hindi excited sa pagdating ng Panginoong Yesus. The third reason is carnality. Okay. Ano ba yung carnality? Malimit natin marinig yan eh. Carnal Christians, ang carnal Christians ay hindi talaga ma-excite sa second coming ng Panginoong Yesus kasi yung mga carnal Christians, in love na in love yan sa mundo. Yung mga yan ay naglalakad ng isang paa ay nasa church at ng isang paa ay nasa, nasa mall, nasa sports, nasa basketball, nasa career, nasa trabaho, nasa hobbies, nasa travels. Alam niyo if you will notice, doon sa mga sinabi ko, wala namang bad doon eh. Wala namang bad. Hindi ko sinabi doon, nasa kasino, nasa inuma, nasa imoralidad, ng lalalaki, ng bababae. Hindi ko sinabing ganun eh. Bakit? Kasi po, yung carnal Christians, yan po ay Christian, pero mas in love sa mundo. Kaya yung uh, mga nakikita natin sa Facebook, ay talaga naman pag nag-post sa Facebook, ay eh, pag hindi nasa restaurant, ay nasa travel, ay hindi ka may ingit na inggit naman na makakakita. Ano? At yan ay talaga namang asabi sabi nila, or live your life to the fullest, life is short. Kaya ang thinking nila ay talaga namang ini-enjoy ang mundo. Ano? Now, at sasabihin ng mga yan, abay, i-enjoy ko ang pinaghihirapan ko. Well, hindi po natin nam namamalayan ay tayo ay masyado ng uh, we, we, love the world so much. Hindi ko sinasabing masama ito ah, pero ang pinag-uusapan dito ang prioridad. Yan pong mga carnal Christians, well, gusto nilang dumating ang Panginoong Yesus. Pero kapag sila'y 80-90 anyos na, pag yung kanila nang na-enjoy lahat ng mundo, Ayaw nila nang Panginoong Yesus ay babalik agad. Bakit? Kasi gusto muna nilang ma-enjoy ang kanilang pensyon o ang kanilang savings. Yun ang carnal Christians. Ito ang reason kung bakit may mga Kristiyano na hindi excited sa pagdating ng Panginoong Yesus. Why? They're so in love with the world. Okay. Now, bigyan ko ulit kayo ng uh, pag-usapan natin yung isang pangyayari kasi dito ay maunawaan nawaan niyo kung ano ba yung sinabi kong uh, sign ng covid hindi sign ng covid ano naman ang connection nito sa atin okay pag-usapan po natin ulit yung rapture kasi kanina inabanggit ko lang ito po ang verses 1 Thessalonians chapter 4 verses 16 and 17 for the lord himself shall descend from heaven with a shout with the voice of an archangel and with the trump of God, and the dead in Christ shall rise first. Verse 17. Then we which are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord. Yan na po ang rapture. At uh, alam ba ninyo na hanap tayo ng hanap ng... Uh, uh, by the way, ha? Mauuna yung mga namatay na nung una tapos tayong mga aabutan ng buhay, hindi na makakaranas mamatay. Hindi na ililibeng kasi inabutan ng buhay eh. And twinkling of an eye, sasama doon sa himpapawid sa Panginoong Yesus at yun yung time na hindi na kailanman mapapahiwalay sa Panginoong Yesus. Okay? That's rapture. That's the uh, blessed hope ng mga Christians. Pero ito ha, wala pong sign ang rapture. Baka kayo ay naghihintay ng sign ng rapture. Ang meron pong sign ay yung second coming ng Panginoong Yesus. Ang rapture po ay hindi ang second coming. Ang rapture ang magaganap bago dumating ang tribulation at bago dumating ang second coming. Kaya kung naghahanap tayo ng sign ng rapture, wala po. Ito po, kaya ito pong rapture ay pwedeng ma maganap ngayon habang tayo ay nagla-livestream ay mangyari na pwede. This is imminent hindi kailangan magkaroon ng sign. Pwedeng bukas, pwedeng next year, pero ito po ang sabi ng verse sa Lucas chapter 12 verse 14. Be ye therefore ready also for the son of man cometh at an hour when you think not. Ang rapture po ay dadating kapag hindi mo inaasahan. Talagang dinisign ito ni Lord na ganon. Bakit? para lagi tayong ready. At kung mapapansin mo, lahat ng henerasyon ng kristyano, inisip nilang sa panahon nila magkakaroon ng rapture. Dahil ito'y design talaga for us to be ready. Okay? Wala pong may alam kung kailan. Walang may alam. Kaya tayo po ay hindi nagpipredict ng mga oras at kung, kung kailan. Hindi po magandang nangyayari din yan sa mga nagpipredict kung kailan. Sa aking pag-aaral, yung mga taong nagpredict ng pagdating ng Panginoong Hesus at siyempre hindi naman dumating pa, hindi magandang nangyayari sa ministry nila eh, pagka Okay? Anyway, hindi na babanggit kung sino yon. Pwede nyo i-google. Pero ito ha, ang sabi ng Mark 13 verse 32 to 33. But of that day and hour knoweth no man, no, not the angels which are in heaven, neither the Son but the Father. Look, hindi daw ito alam ng kahit sinong tao. Kahit ng mga anghel, ha? hindi alam. Itong matindi. Kahit si Jesus, hindi niya alam while He was on earth. Hindi naman ibig sabihin na ngayon siya ay nasa langit, hindi pa rin niya alam. It's my belief na alam na niya, eh. all-knowing. Eh. It is just na noong siya ay nasa earth, nasa katawan tao, ay ang, ang, kanyang nalalaman ay kung anong nire-reveal ng Ama. At hindi yon sinabi sa Panginoong Yesus. Sino lang ang may alam? The Father. Okay. Meron nga pong nagkukwento eh, eh bakit daw hindi ni-reveal ng, ng ama kay Jesus kung kailan siya dadating sa rapture. Ang sagot, daw hindi mo ito nakasulat sa Bible, eh sa sobrang pagmamahal ng Panginoong Yesus sa atin, eh baka hindi makatiis ay sabihin. <laughs> Pero, of course, yun naman ay na sabi lang, ano, uh, we don't know the day and the hour, hindi natin alam, but, we can determine the season. Maaaring hindi natin alam yung eksaktong araw, pero alam natin ang panahon. Bakit? Kasi kung ang rapture walang sign, ang second coming meron. Eh ang rapture ay mauuna sa second coming. So yung mga sign ng second coming, pwede pe mo nang ilagay na sign din ng rapture. Though, sinugurado ng Diyos na hindi mo talaga alam. Eh, kailangan talaga ay eh, mag na. Kung malapit na ang pagdating ng Panginoong Yesus, ay eh, di lalong malapit ang rapture. Mauon ang rapture eh. Di ba? Now, tingnan po nyo ha, meron talagang maiiwan, meron talagang maiiwan. Ito po ang sabi ng Lucas 1734 to 36 I tell you, in that night there shall be two men in one bed, the one shall be taken and the other shall be left. Two women shall be grinding together, the one shall be taken and the other left two men shall be in the field, the one shall be taken, and the other left. Kaya ito po'y mangyayari sa buong mundo. Kaya mak makikita ninyo, may natutulog at merong nasa bukid. Ibig sabihin, ito'y nangyari ng gabit, nangyari ng araw. In one moment, sa buong, sa buong mundo. Kaya po mangyayari dyan, halimbawa ngayon nangyari, pwedeng yung katabi mo'y nawala, ikay naiwan. Masakit yon. Ano? Ah, uh, at kung ating susundin literally dito, ha, yung isa na yung isa na rapture, yung isa hindi, parang 50% lamang ng Christian yata ang nakasama eh. Eh kasi napakadami naman nagpo-profess na Christian. Marami naman Christian daw pupunta ng church, yung palayo ng chichiks lang, ay hindi mo malama, kaya naiwan, ano. So ito yung mga yung kaya sabi dito ay one will be raptured ng isa may may iwan. Now, eh sino po ang maiiwan, sino po ang makakasama? Ito po ay nakahanda ko pang ituro sa susunod, ano? Pero enough to say, ang target natin ay rapture. Christians, ang target natin ay rapture. Bakit? Kasi yung maiiwan papasok sa tribulation. Sobrang pagdurusa na ang pagkakapaliwanag ng Bible ay hindi pa nararanasan ng mundo. Eh kung yung mga tao yung nagreklamo na sa COVID-19 o kung ano man, chicken feed lang ito sa mararanasan ng mga tao sa tribulation. Kaya Christian, wag mong tatarget. Sabi kasi nung iba, ay di pag nalamang kung narapture ka, ay di totoo nga, ay saka ko aayusin ang buhay ko at saka ako magpapakatotoo. Nako, wag mong targetin ang tribulation. Bakit? Eh kung itong kadali-dali, eh, ikaw ay nahirapan na, ay sa tribulation ay eh, grabe. Grabing dosa. Alam mo, 50% ng population mamamatay. 50%. At saka marami doon mangyayari. Mamamaya mapapag-usapan natin. So our target is rapture. Kaya naman po, uh, ito lagi ang uh, sinasabi ko sa mga Kristiyano. born again ka na rin lang, pag-igihin mo na. Born again ka na rin lamang naman, Mag, magpasya ka na. Na doon ka na. Para bang ikay dumayb na. Wala, wala, nang, wala nang double mind. Hindi na dalawang pag-iisip. Ayusin na natin. Ayun ang ibig sabihin dito ng uh, be ready. Okay? So, bigyan ko po kayo ng another uh, sign. Ito po ay the condition and the technology is already here. Okay. Revelations 13, 16 to 18. Masahin ko ulit sa inyo. Marami tayong verses, ha? Ako eh, nung itinuro ko ito sa sa ibang sa uh, satellite church, talaga nag-take note sila at nang sabi sa akin, next day, binalkan nila yung mga verses. Ang sabi eh, kaya daw gayon ay eh, nagsisiguro daw silang hindi sila may iwan. Okay? So basahin ko sa inyo ha. Revelations 13 verses 16 to 18. And he caused all both, small and great, rich and poor, free and bond, to receive a mark in their right hand and in their foreheads. And that no man might buy or sell except one who has the mark or the name of the beast or the number of his name. Verse 18, here is wisdom. Let him that hath understanding count the number of the beast. For it is the number of man, and his number is 600, 3 score and 6, or 666. Okay. Ito po nung binabasa noong una ng mga taong pinag-aaralan ng end times, Ay, hindi naman ito maintindihan eh. Bakit? Ay, hindi yung may tatak sa nuot, may tatak sa kamay. Pero ngayon po, ito'y mas naunawa natin. Bakit? nangyayari na kasi. Okay. So, kayong mga nasa UAE o nasa Dubai, eh, mas ano kayo dito sa technology diyan, ano? Napakarami na technology ay binabasa na lamang talaga through RFID, i-scan na lamang, ano? Maaring uh, ito ito'y nasa credit card, maaring... Pero, tingnan po ninyo, papasok po tayo sa cashless society. Wala talagang gagamit ng ano, cash. Wala na. It's all in our in information. Ngayon, nasa credit card yan, nasa card, pero dadating po ang time, yan po ilalagay na lamang sa isang napakaliit na chip na ipapasok po sa ating kamay at sa noo. Alam po ninyo, uh, this technology is already here. There are companies who are already doing this, pero hindi pa naman malakihan. Yung sa kumpanya pa lang nila. Imagine, sino sa inyo dito ang malimit maka, ng password? O pag ikaw ay merong uh, chip na yon, hindi mo na kailangan ng password. Eh, uh, pag ikaw ay mag, magko computer papaiskan mo na lang ang noo mo, na lang, lalabas na. At, at eto pa, may sasakyan ka, di ba? Uso na ngayon yung walang susi, pipindutin mo lamang. Dito, hindi. Pagpasok mo ng nasasakyan mo, na-sense na agad ng kotse na pumasok yung may-ari. Kaya, ikaw lang ang makakapag-drive noon. Kung sinong iseset mo doon sa program, kung sinong makakapag-drive, yun lamang merong mark na yon o yung, yung merong chip na yon. Napakatindi po ng Bible. Grabe. Pa, paano ito nasabi ng Bible long, long time ago? At tingnan ninyo yung pagsasabi ha, nasa kamay. Actually, yung, yung technology niyan, yung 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 kumpanyang gumagawa niyan ngayon, dito nilalagay ano at saka sa noo. Sabi ko, bakit sa kamay sa noo? Eh kasi hindi lahat ng tao may kamay. Pero lahat ng tao may noo. Dahil kung wala kang noo, di wala kang ulo. Eh di, di ano ano kana ano. So, grabe talaga ang Bible. Grabe ang Bible. So, imagine papasok ka sa bahay mo, di ba kailangan ng susi? Papakita mo na lang ng kamay. At ma at mabubusan ng iyong pinto at saka ito igugustuhin ng mga tao, gugustuhin ito ng mga bansa. Alam niyo kung bakit? Kailangan ito sa security. Kayo na may sanay kayo ng nasa airport, sanay kayo ng, uh, di ba, sobra na pag-check sa atin doon, ano? Alam mo, eh, pag mayroon ng mark, pag mayroon na noong chip na yon, madali kang makikita ng government kung nasaan ka, kung sino ka. Ang hindi magpapalagay niyan, terrorist, may tinatago. Kaya yung mga mamamayan, sasabihin, abay, magpapalagay ako at talagang malaman na yung mga mga taong mananakit na yan at uh, ito'y mahalaga sa security. Very convenient ang meron yan. Hindi mo na kailangan ng cash yun eh. Pag ikaw eh, ma mga kailangan ng ng pera, ikayan eh, mo lang sa ATM. Mababasa na ng ATM lahat doon kung magkano ang pera mo at nandoon lahat ang iyong files, ang iyong data. Hindi na mananakaw ang iyong identity identity type, hindi naman nanakaw yan. Bakit? Ay nakalagay na sa katawan mo eh. Hindi man yung at asyendona, no? Now, this is my point. This technology is already here. Pagdating po ng tribulation, ito po ay gagamitin ni Antichrist na ilalagay po niya sa programming na yung technology niyan, ay siya. Kasi po, pagpasok ng tribulation, di magulo yan. wala ang Christians eh. Isipin ninyo yung kristyano ay eh, pilot. Na-rapture siya. Eh, di ang aeroplano. Yung yung kristyano yung nagdadrive. Na-rapture siya. Ay eh, di bangga sa sasakyan. Magkakaroon ng chaos. Magkakaroon ng tanong. Handa na po si Antichrist ng sagot diyan. Ano? Conspiracy theory. Talagang tinatago ng mga kristyan para kunwari ay eh, mangyari yung kanilang uh, prophecy. The same thing na ginawa ng mga... Uh, pariseyo noong nag-resurrect ang Panginoong Yesus, nagawa na sila ng mga fake news, na ninakaw iyan ng mga, handa na si Antichrist ang isasagot niya. Kasi nagkagulo ang mundo, kailangan ng darating na strong man na magsasabi ng akong bahala, ito ang kapayapaan. Bago pa mangyari iyang tribulation, papasok na po ang mundo doon sa idea ng one world government, one world uh, health, One world finance, one world money. Nangyayari na 'yan eh. Kaya yung mga European countries, sila'y sama gumawa sila ng kanilang lang pera, uh, euro. Nagsasama-sama rin ang uh, nasa Gulf State. Meron silang grupo doon. Nagsasama-sama din ang nasa Asia, uh, ng Asian. Na, nabuo 'yan eh. Dadating ang time magsasama lahat 'yan. And because ang nangyayari po sa mundo ngayon, hindi na naman talaga sa, sa nasyon lang eh. Yung COVID-19, apektado naman ang buong mundo eh. It's already nakaset na sa isipan ng mga tao that there should be one, one government. Tingnan ninyo yung World Health Organization. Eh Sila ang nagpapasya kung anong gagawin ng lahat ng bansa, kung anong sasabihin nila. So, meron na silang yung power pagdating sa health. Anong susunod din yan? Yung United Nations. Pataas ng pataas yan. At na... Uh, bo eh, kahit nga sa internet eh, buong mundo, World Wide Web. So, ready na po ang, ang tao sa one world government, one world economy, and then one world religion. Eh, alam naman po natin uh, ang religion eh. eh yan ipagsasama-samahin. Eh, so, sunod yung mga yan. So, sunod yung mga yan. Bakit? Eh, Si Antichrist po yung lalabas. Very charismatic yan eh. Sasabihin niya na eh. yan ang nagpapagulo, yung religion na yan, eh. Kailangan na eh, magsama na at magkasundo-sundo. Yan pong spirit na eh. Lumalabas na rin yung mga ecumenical service. Pagsasama-sama. Pa, paano magkapagsasama-sama? Iba't yung ang paniniwala. Pero nagawa po yan sa huling panahon. Pero the spirit is already here. It's already working. Ay, tanda ko noon eh, kami sa Lasali, eh, nagsama-sama doon. Nagpray kami. Meron dong ima, may pastor, may pare, may kung, kung saan saan. Kanya-kanya kaming prayer. Sabi ko, anong yayaring ito? Okay, dahil hindi matanggap na sistema ko na, I mean, of course, we know what we believe. Uh, Paano ko makakasama sa pag-pray na yung kanila naman Diyos, hindi naman akin Diyos. Ano? Pero ang point, ipinapasong na ito ng government. Magsamasamang religion. What is my point here? Ito pong mark na ito, yun pong technology itself, is not bad. Sabi ko nga doon sa aking nakakausap eh, very convenient 'yan. Ako ngayon magpapalagay. Alam mo bang yan? Ang bad yan, 'yung sign na 666, parang ganito. It could be nung una ang pangalan ng na, ang may-ari ng technolohiyang iyan ay San Miguel Corporation, pero somehow sa banda-banda diyan nakuha na ng Metro Pacific. So nagbago na nang nag-ooperate. Yung pagbabago ng operate na yon, yung, pag, yung pagbabago ng nakikialam o ng may power, nagkaroon na ng tatak yung pangalan na ni Antichrist 666, ay yung mangyayari doon sa half part ng tribulation. Kasi doon, magkakaroon ng covenant agreement na yung tatanggap ng tatak na yon o ng tatanggap ng uh, mark ng 666 na iyon, will give you the power to buy and to sell. Ano? Doon ka lang makakapasok sa economy. Pag tinanggap mo yung mark na yon ng 666, ang ibig sabihin, sasamba ka sa kanya. Sasamba ka kung sino mang tao yung at that time na na Antichrist. Pag nagpatatak ng 666 na yun, o pag tinanggap mo yung authority niya doon sa technology yon, wala ka ng redemption. Hindi ka na masesave. Kaya ganito ha. Sa rapture, ito'y magaganap. Kung ikaw ay nagdududa, baka yung kasama mo'y hindi, hindi makakasama dahil sa pinagagagawa. Ano? Eh, kasi ang mga tanong ipapanog ako, are, eh, ay talaga namang medyo ano eh. Ito ang gagawin mo. Ito'y narinig ko rin laang noon sa isang pastor na nagsabi eh. Yang mga may iwan, ang unang gagawin na yan, magbukas ng Bible. Bakit? Kasi nung hindi pa nararapture, hindi man nagbabasa ng Bible yan. Ang unang gagawin niya magbasa ng Bible, titingnan niya yung mga verses na yon. Doon pala magsisimula ay ang magbasa. Sulatan mo ang Bible mo. Sulatan mo doon. Utang na loob. Huwag kang magpapatatak ng 666. Yun lang. Yun lang. Okay. Sa tribulation po, meron pa rin mga bo born again. Kasi nakasulat doon, ay may merong uh, uh, I think 144,000 Jews na magiging born again, mga Messianic Jews na sila po ay mag evangelize sa buong mundo. Kasama pa yung two witnesses. Pero sa panahong yan, napakahirap na mag-evangelize. Napapatay na eh. At talagang napakadaming martir diyan. yan. Ayun nga, la, ang pagpapa, pagpapatatak na yun eh. Mag-evangelize ka pa, ano? Pero yan ay mamimili ka na uh, magpapatata o papatayin. Ay kung gusto mo talaga pupunta sa langit, ay eh, siyempre, tatanggapin mo na ang death dyan, ano? Kaya, ang, ang paalala ko lagi, don't target tribulation, target rapture. Huwag magpapaiwan. So, that is another sign. The condition and the technology is already here. Ano pa ba yung uh, condition na yan? Meron po magaganap doon sa tribulation. Okay. Bakit lagi sinasabi natin yung magaganap sa tribulation? Eh kasi para mangyari yon kailangan ayos ang kondisyon. May nakasulat doon, the two witnesses uh, will be killed at iiwanan niya sa street ng Jerusalem at makikita ng buong mundo. Nung binabasa ito ng mga tao nung una, hindi ito maunawaan. Paano kung makikita ng buong mundo yon? Well, the technology is already here. At saka, hindi naman kailangan ng technology kahit naman walang satellite. Yung eh. gusto ng Panginoon ay ipakita sa buong mundo ano Pero kung gamitin man yung natural technology o yung kung ano man, kaya na itong gawin through ito, uh, internet, YouTube, makikita na ng, ng buong mundo. Thing na hindi mangyayari noon. Ano pa? They said na mm, sobrang depth ang mangyayari. inexplain explain pa nila ang magiging resulta ng death na yon na, maraming mamamatay at hindi mamamatay ay mamamatay naman doon sa lalabas ng mga sugat sa kanilang katawan, mga boils. Ano ito? And then, lumabas na po ang nuclear arms, itong, itong mga atomic bomb. Aba, hindi eh, di pwede na mangyari kasi meron ng mga armas that can kill so many people at yung radiation pa na yan, ano? ano pang sabi doon? 200 million soldiers will come from the east. Noong una, 100 years ago, magbabasa nito, hindi maintindihan. Kasi wala namang ganitong daming sundalo. Pero ngayon, China pa lang, kaya na magproduce ng 200 million soldiers. What is my point? The condition is ripe para maganap ang mga signs na sinabi noong una. Kaya naman po ay, kung ang tanong ninyo ay malapit na po ba, hey, hindi ko po alam ang oras, hindi ko alam at hindi ako magpipredict. Pero we must be people who looks at the signs. Tingnan natin ang panahon. Okay? Kung noong ating mga naunang kristyano sinasabi malapit na, ay eh, di lalo ngayong malapit na. Okay. Sunod na reason, at ito na yung huli, bakit ang mga kristyano, ay hindi excited sa pagdating ng Panginoong Yesus. Ba't hindi nila ito pinag-uusapan? Ba't hindi sila pag nagkukwentuhan ni Walda well, dating ng Panginoong Yesus? Bakit pag sila yung nagpe-pray, hindi nila sinasamahan ng maranata? Lord, come. The last reason is this. Ignorance. Kung wala pong alam sa mangyayari sa muling pagbabalik ng Panginoong Yesus, eh, hindi talaga may excite Hindi talaga may excite Bakit? Eh, hindi alam eh. At uh, ito ang gusto kong ipaalala ha. Naikwento ko yung uh, mangyayari sa tribulation. Eh wag na kayong malungkot. Wag na kayong masyadong bakit? Eh dumaan man ang tribulation, dumaan man ang pagdurusa ng mundo. Eh wala na naman tayo dito, 'di ba? Dahil ang target natin rapture, wala na. Na rapture na, nagkaroon na tayo ng glorified body. Ano itong glorified body? Ito yung immortal, perfected bodies. It is, kung makikita mo noon ng Panginoong Yesus nung siya ay nagkaroon ng glorified body, kausap na siya ng mga disipulo, hindi siya nakikilala. Nalaman lang nung pahuli, si Yesus yun na. Anong ibig ko sabihin? Ang glorified body is still you. Pero the perfect you. Ano? Kaya kung sa una, baka hindi ka makilala agad nung mga una mo nakikilala at sa pahuli lang malalaman. Yung bang ikaw ay pa rin pero naging perfect na? Ano pang katangian ng ng katawang ito. Katulad na sa Panginoong Yesus. Nakasarado ang bahay. Nakapasok si Jesus. Ibig sabihin, hindi na siya under na law ng, ng, natural law. Hindi na siya under na natural law. Nakakalusot siya sa pader. Nakakalusot siya sa wall. Ano pa ang katangian ng katawang ito? Hindi siya under ng time. Kasi magkausap siya noong disipulo, maya-maya nandoon siya sa kabilang lugar. Wala hindi siya under ng hindi siya under ng uh, ng law ng time. At ito po ay hindi na namamatay, hindi nagkakasakit, hindi nabubulok, hindi nahihirapan, hindi ito nagugutom, hindi ito nauuhaw, hindi napupuyat, dahil ito ay katawang perfect, the glorified body. Yan ang ibibigay sa atin pagdating ng Panginoong Yesus sa papawid, pag na-rapture tayo. Instant yun, there and then. Yung, katang, yung katawang yon yun ang katawan natin hanggang dulo. At alam mo ba, kung anong katawan yon? Yon ang katawang meron ng Panginoong Yesus. Yon ang katawang meron ng Diyos. Yon din ang atin. Kaya napaka, nakaka-excite po ang second coming. Kaya yung, ano, wala na, wala nang sakit, wala nang sipon, wala na yung COVID-19 yan, walang hospital, walang sementeryo, wala. Hindi mo na kailangan mag-exercise. Ni hindi mo kailangan kumain dahil nagugutom ka. Kaya ka lang kakain because there will be fruits in that risk there, yung ay just for you to feel good, for for satisfaction, hindi para maalis ang gutom kasi hindi ka magugutom. Okay? That is your body, the glorified body. Tapos anong gagawin natin doon? Celebration 'yon. Party 'yon. We are celebrating the marriage supper of the lamb. 'Di ba? Ngayon anong ano ang tawag sa church? The bride. Ano ang tawag kay Jesus? The groom. Sa rapture, hindi. That's the marriage. The marriage supper of the Lamb. Kaya yan po ay mahabang celebration. Masaya yon, Masaya yon. For the first time, kasama na tayo ng Panginoong Yesus at hindi na muli magkakahiwalay pa. And while we are uh, doing that, doon din mangyayari yung Bema Judgment na kung saan bibigyan ng rewards ang mga naglingkod sa kanya ng tapat, ang mga taong love is appearing. Ibat-ibang crown yan. Ibat-ibang rewards yan. At yun, some other time ko, bibigyan ng pansin. Pero ito po, yan ang magaganap. At habang yun ang nangyayari, dito naman po sa lupa, dumadaan yung mga naiwan sa tribulation. Now, medyo nasabi ko na sa inyo yung mga mangyayari sa tribulation. Just part of it. Kasi ayaw ko namang mag-concentrate doon yung mga seven seals pa, yung mga plagues. Ayoko na mag-concentrate doon kasi ito nga ang aking thinking. Hindi naman yun ang target natin eh. Basta enough to say, sobrang paghihirap na hindi pa nararanasan ng mundo mararanasan din sa seven years yan. And by the way, it's not the whole seven years, ha? It's only the last part of seven years, the three and a half years dun sa pahuli. Kasi yung unang part ng seven years, mabait si Antichrist. Kasi nga, liligawan niya ng mga tao. Sasabihin niya, heto eto ako. Ako ang magdadala ng kapayapaan sa mundo. Ako ang may sagot sa inyong mga katanungan. Ako ang bahala sa inyong comforts. Lahat. Puro mabait yan. Ilalabas lamang yan kapag kaya'y nagpasamba na. Doon, sa last three and a half years ng tribulation. Okay. Uh, pagkatapos ng seven years, yan na. Babalik si Jesus sa lupa. Yan ang second coming. Pagbalik ng Panginoong Yesus, kasama tayo kasama tayong mga na rapture, kasama yung mga unang na yung unang na born again na nabuhay, kasama yan sa pagbalik. Sino pang kasama? Kasama rin ang mga anghel. Si Jesus sa sa kabayo, puting puti. Tayo man ay puting puti rin sa din tayo sa kabayo, babalik tayo. Noon si Jesus ay dumating as the Messiah. Dumating siya as suffering Messiah. Pinanganak na baby sa sabsaban. This time, He is not the suffering Messiah. He will come as the conquering king. Hindi na siya yung ano doong uh, ano, hindi na. Dalabas na talaga siya ngayon, haring, yung hinahanap ng mga Hudyo na magtatanggol sa kanila sa Roma. Eto na, dumating na. Si Jesus ay dumating at ipagtatanggol ang Israel sa mga bansang nag-ipon-ipon sa Armageddon upang wasakin ng Israel. Eto po. Ang sabi doon, pagdating ni Jesus, may dala mayroong siyang sword na lumalabas sa bibig. Okay. May dala siyang sword. Okay. Bakit? Kasi sa salita sa atin ay eh, talagang tutupuhan na o talagang ididil na si Satan. Ididil na. Ah, at last. Di ba kayo naiinis kay Satan? Nakakainis yan eh. Ay, eh, kasi kung mag kung mag, kung mag akala mo yung napaka makapangyarihan. Pero alam ba ninyo kapag dumating ang Panginoong Yesus, wala namang ispadahan eh. Hindi naman yung mga napapanood natin sa Lord of the Rings sa talagang uh, labanan. Hindi. Hindi naman sila match ni Jesus eh. Alam mo yun? Milyong, milyong, milyong mga sundalong lalabas sa Panginoong Yesus. Kasama na si Satan, kasama na si Antichrist, kasama na yung false prophet. Ano bang gagawin ng Panginoong Yesus? Hihipan lang. Patay. Kaya sabi doon eh, ang dugo ay talagang uh, magpupur na talaga daw hanggang nguso, hanggang nguso ng kabayong ang dugo Ta sa daming sa daming mamamatay. Pero hindi ang ating Panginoong Yesus ay hindi naman yan magpapagod na mag -iispadahan. Hindi match, hindi match. Tayo kasama. Hindi ba kayo nagtataka ba tayo nakapute? Makikipaglaban tayo nakapute, di nagdumi ang ating damit hindi po tayo kasama makikipaglaban. We will not fight the Antichrist or Satan. Anong role natin? Cheerers tayo, cheerers. Tayong nandoon para makita lang natin kung paano, uh, uh, for once, uh, na si Satan ay talunin na ng Panginoong Yesus. Nung nung ako'y nagpunta sa Israel, meron doon marker. Ang sabi nila, yun ang center of the earth doon daw po mahahati at doon siya magkaka doon na magkakaroon ng hati kasi talagang pagdating ng Panginoong Hesus there will be a change by the way naalala ko ito naalala ko ito ha hindi ko to nasabi tungkol sa Israel tungkol doon sa third temple di ba sabi ko sa inyo mayroong another sign i should have said this doon sa first part nung po kami nagpunta ng Israel ang aming guide ay uh, Messianic Jew. So, nakakapagkwento siya. Ang mga Hudyo, gustong-gusto nang magtayo muli ng temple. Wala pa po silang temple doon. Gusto nilang buuin yung temple na nasira ng mga Romans. At ang tawag doon is the third temple. Diba sabi ko sa inyo, the first temple was made by Solomon, the second was uh, built by Herod. Now, gusto nilang lang ang ng third temple. Now, bakit mahalaga ito? Kasi, bahagi po sa prophecy na doon sa tribulation, itong si Antichrist, lalabas na ang kanyang kulay. Yan ay nakipagkasunduan sa Israel. Ang Israel namin nakipagkasunduan. Nakalangay ayos. E ano? ay, pupunta sa temple. And then, there will be the... Uh, Ibablaspheme niya yung ginagawa doon. Uh, Oo, oh, the desolate... The, I think sa desolation, the abomination. Okay. Yan po ay nakasulat na mangyayari sa tribulation. Ang puntos, wala pang third temple. ba diba sabi ko sa inyo, for those prophecies to happen, the conditions should be right. Sa kondisyon noon, of course, nandiyan ang Israel na dati wala. Yung Jerusalem, nakuha nila na dati wala. Ngayon, they want to build the temple in Jerusalem. When we were there, Tinuro sa amin ng um, guide. Gusto na naming magtayo ng temple. Gusto na magtayo ng mga Udyo ng temple. Tingnan ninyo, sabi sa amin, kung bakit hindi magawa. sabi niyo sa akin kung bakit. Nagtatanong siya. Kami na may nakatingin. Di namin ma. Yun, sabi niya, the mosque. Meron kasi doong mosque ng Muslim. Yung mosque na yon doon nila ginawa sa kung saan ay nandoon yung temple sabi niya, ay eh, kayang-kayang pasabugin ng Israel yan, eh ngayon, pag pinasabog ang moske, di laban na naman ng Muslim versus Jews. Gera na naman. Heto yan. Ngayon na pinag-aaralan nila, they found out na yung mismong pundasyon ng Second Temple is not on the place where the mosque was built. Gusto nila ngayon doong maghukay, kaya lamang ay nahingi sila ng permiso doon sa mosque kasi baka masira sa paghuhukay nila. Para ma, ma nila yung tayo ng dating temple. Pag na nila na yun pala naman na hindi doon sa pinagtatayo ng mosque at doon lang sa tabi, they can start building. They can start building. Kaya ito po ha, ito'y tin tinitingnan din ng mga uh, preachers o mga pastors na nakakonsentrate dito sa end times. Kapag itong third temple ay nabigyan ng permit ng pagtatayo o pagbebuild kapatid hindi Jesus is coming soon kundi Jesus is coming very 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 soon Yan po yung sign kaya yung mga ta yun pong mga uh, Christians na nakabantay sa signs nakatingin lang sila sa Israel they're waiting for the temple to start being built bakit kasi sisimulan uling nila Remember, ang mga nasa Israel ay hindi mga born again, ha? Sila yung mga Hudyo. They're doing the same old things, yung mga sacrifices and rituals at saka yung ginagawa nila sa temple. Alam mo bang ready na lahat ang gamit doon? Ready na. At pati sila yung nagawa ng school using their old language, the Hebrew, the pure language na gagamitin doon sa kanilang gagawing ritual sa temple. Eh, bahabalik nila yon. They're just waiting for the temple to be built. Alam mo bang sila yung nag-breed na ng red, hay fear o pulang baka, ay kailangan daw yun eh, isama ko, pero hindi ko alam kung bakit. Pero sila yung na, mahirap mag-produce ng, ng bakang pula, ha? pero everything is ready. Yun na lang, temple. There they have plans. Now, this is my point. Kapag ito'y nabigyan ng permit, yung permit pa lang, wag na yung paghuhukay na pwede nang magawa. Napakalapit na. Napakalapit na. Okay. So, uh, so nabanggit ko yon dati pero balik uli ako dito ano ha? So, pagdating ng Panginoong Yesus, tatalonin si Satan, si Antichrist, si false prophet, at saka yung mga sundalong lalaban sa Israel at magsisimula na po ang millennium. Ito po yung 1,000 years of Jesus Christ on earth. Dito po, magkakaroon ng chains ang mundo. Mamaya ako babanggitin yon. Ngayon, kung ang problema po, kaya hindi excited ang mga tao sa pagbalik ng Panginoong Yesus sa ignorance, ano naman po ang gamot dyan? Knowledge. Kaya magbigay po tayo ng at least three or four reasons kung bakit dapat nating naisin ang pagbabalik ni Jesus. Okay pa ba kayo? O pwede kayong mag-CR break? Baka kayo ay ano, ako muna ay mag-ano water break. Okay. Sabihin mo sa katabi mo, rapture ang target natin. Yan. Sabihin mo kung may isa ka pang iyong katabi, walang magpapaiwan. Ayan. Okay. Unang reason kung bakit dapat naisin ang pagbabalik ni Jesus. Una, kasi po, dito lamang po mangyayari that the creation will be restored. The restoration of the creation. Ang mundo po na nilikha ng Diyos ay maganda. Diba? ba? Uh, nilika ang mundo tapos nilika ang tao si Adan ang binigyan ng kapamahalaan dito pinapangalanan ni Adan ang mga hayop si Adan ay hindi nagtatanim di siya no kasi ang pagkain ay nandiyan lang ano, hindi siya para magtayo ng farm ng piggery poultry ano then something happened kasi nung una po ang mga hayop ay ang pagkain nila ay halaman walang hayop na kumakain ng karne o kumakain ng kapwa hayop. Noon po ay walang nananakit. The creation was created to minister to Adam at there is harmony. Pero noon pong nagkasala, nagkasala si Adan. Alam naman po natin ang naging sumpa. Sinumpa po ng Diyos ang lupa Di ba, hindi naman niya sinumpa si, si Adan eh. Si Eva, ang sabi, pag may hirap ka sa panganganak, Pero kay Adan, ang sinumpa lupa at sabi, na, Nako Adan, ikaw ngayon ay may hirapan na sa iyong pagkain, ang yung, ang sisibol na diyan mga dawag, ganyan. Lupa. The creation is cursed. Kaya naman po mapapansin niyo ano? Bakit ga itong hayop? Ay may mga sakit, may mga dalang poison. Yung yung ahas, nung ako'y bata, eh, naririnig ko yung kwentong tinetempt ng ahas si Adan. A ang nasa isip ko, ba't hindi natatakot si Adan sa ahas? Eh? Kasi ang thinking ko, pag ahas, dapat kang tatakbo ka, aalis ka, dahil yun ang thinking mo nung bata. Eh, eh ganun pala yun. At that time, ang mga hayop ay mababait. Nakakausap pa nga ang ahas. Ngayon, eh, no drawing na nakabitin sa puno. Baka noon hindi eh, nakabitin. Baka naglalakad yan eh, sinumpa din lamang yan. Simula ngayon, gagapang ka. Oh. Now, ngayon, tingnan mo ang ahas. Meron ng vinom. Ang aso, ang pusa, may rabies. kung hindi pa patutu patuturukan. Ang lamok, liit na liit. May dalang dengue o malaria. Ano ba yan? At ngayon, kahuli-huli ang nababalitaan. Pati bats, panike, may COVID-19. Bakit itong mga hayop ngayon, eh, may mga dalang mga sakit na ganito? Ano pa? Ang halaman. Yan ang mga halaman, hindi naman naibu yan. Nasa isang lugar lamang. Sa halip na makatulong sa atin, ngayon, ang mga tao ay nasasaktan. Bulaklak na lang ng rose, may tinik. Ano pa? Mariwana. Heroin. Aba, ay ang mga tao, ay ano eh, naging slave ng mga halamang ito. Wag ka kanang lumayo yung pollen ng na, na bumabagsak galing sa sa bulaklak ng halaman, nakaka-allergy. Ang daming nagpapaturok ng ng anti-allergy dahil lang dyan. Ang halaman ay hindi nakakampe ng tao. Ano pa? What about the creation? Lumabas na itong mga bagyong nakakasalan, ta, lindol, ang bulkan ay pumuputok. Ano bang nangyari sa earth? It should be paradise. But nagkaganito ang earth because the earth was cursed. Pagdating ng Panginoong Isus, ma -re restore ang earth. Hindi lang siya ma -re restore mas maganda pa siya dati. Mawawala na po ang tsunami, mawawala ang earthquake, mawawala yung lindol, mawawala ang sobrang bagyong yan. Wala na po. The desert, ay nako, kayong mga nasa Dubai, kitang kita niyo nyo desert, mawawala yan, mapupuno yan ng halaman. The desert will bloom. Ay, nung ako ay nandiyan first time ko nakakita ng desert, sabi ko, nako, paano nabubuhay ang mga tao dito? Ay, puro buhangin. Now, there will be no deserts. Alam mo pa ang, ang, mag, ang mangyayari, ang mga hayop, ito, babasahin ko sa inyo yung sa, sa Isaiah. Ver, uh, chapter 11, verses 6 uh, to 9. Akin na lang isa-isahin. The wolf will dwell with the lamb. Ba hindi po pwede mangyaring ngayon yon yung asong gubat, yung wolf, makakasama ng tupa? Hindi, kakainin ng mga yan yan eh. Pero ito mangyayari pagka na-restore na ang creation. And the lion will it stroll like the ox. Ang leon, ang kakainin ay dayami. Ay alam naman natin, hindi dayamin I mean, ang kinakain ng mga leon. Ito ang matindi. The nursing child will play by the hole of the cobra. Yun pong sanggol na nadede pa maglalaro sa lungga ng ahas. Imagine that. Mangyayari po iyan doon po sa millennium. Hindi na po wawasakin ng nature ang kanyang sarili, nagwawasakan sila ang hayop, nagpapatayan sila, hindi na. The nature will work together harmoniously to the benefit of man. Yan po. Kaya dapat naisin ang pagdating ng Panginoong Yesus. Yan lamang po ang chance na ang mundong ito'y ma-restore. Kaya yung mga nature lovers, ako na may hanga, mga pupunta sa bundok, ay, ay, dala? ay di kayo may dalang off at mapanay ang kanilang spray. Bakit? Eh, baka daw makagat ng lamok. Ano na? Pagdating ng Panginoong Yesus, we will be nature lover because the nature is lovable. Eh, ako eh, ito, na magkakamping, lamig na lamig. Halimbawa, magkakamping sa mga malalamig na lugar, lamig na lamig. Ano kaya masaya din yan sa kamping? O kaya eh, anyway, derecho po tayo. Bakit natin nanaisin ang pagdating ng Panginoong Yesus? The nations will live in peace, righteousness, and justice. Tanggapin na po natin. Wala pong katarungan sa panahong ito. Yung mga taong, mga sagaw na siko ng katarungan, tanggapin mo na there is no justice here on earth. Makakalaya ang isang tao dahil lamang sa galing ng abogado, sa mga technicalities, ang makukulong yung walang kasalanan. There's no justice. Mga politikong nakakalusot, kahit naman talagang uh, Uh, sila ay gumawa na ng mga krimen, laban sa mas There's no justice. No righteousness. And no peace. There is no day in the history of earth na walang war. Bawat araw po ay may gera somewhere. Wala pong kapayapa. Lalayo ka pa nga. Dito na lamang sa barangay. Nagtayo na nga ng barangay justice system eh. Laging ipapabarangay. Pagdating po ng Panginoong Yesus, doon lang tayo makakaranas ng tunay na kapayapaan, tunay na katuwiran, tunay na katarungan. Alam po ninyo yung mga United Nations kung bakit yan ay binuo. Binuo yan after World War II eh. Ang purpose, wag na uling magkaroon ng gera. Napigilan ba? Ang daming pang lumabas na gera. Ang daming binubuo nating na mga peace treaty, disarmament treaty, all for the purpose na wag na maggera. gera Di na naman nagagawa eh. Ang hope lang talaga natin, ang blessed hope ng kapayapaan sa mundong ito, pagdating ng Panginoong Yesus. Now, ito ang maganda. Uh, number three. Aba, by the way, wala na pong gera. Hindi po natin kasi masyadong nare-realize nare ang, ang advantage noon. Alam ba ninyo, alsin lamang ang budget ng mga bansa sa military, walang magugutom. Wala na mag Bayad ng pag-aaral ng mga bata. Ganan pong ang kalaki ang nagagastos ng bawat bansa sa kanilang military. I read this. If I am not mistaken, ha? Kasi ito matagal ko nang nabasa. Yung ginagastos ng, uh, ng Amerika sa isa nilang aircraft carrier ay gross domestic product na ng Pilipinas, GDP ng Pilipinas. Imagine yung nagagasos na yan. Yang napapapunta sa paggawa ng armas. Kaya ito pong, itong mundo, ito'y rich. Doon lang talaga napunta sa mga dapat hindi mapuntahan. Pagdating ng Panginoong Yesus, there is no war. Wala na pong magsusundalo, hindi na kailangan na sundalo. Wala na pong gagawa ng armas, hindi na kailangan ng armas. That will happen in the millennium. Pagdating ng Panginoong Yesus at siya na po ang nagahari dito. Now, pag-usapan po natin ito. Kasi nga, pagdating ng Panginoong Yesus, ito ang ating blessed hope. Ito bang millennium na ito na 1,000 years pagkatapos ng tribulation? Ano ba ito? Ito po yung time na kung saan ang Panginoong Yesus ay siyang nagahari. Saan? Sa Jerusalem. Sabi ko sa inyo, mababago ang anyo ng earth. Mawawala na nga ang desert eh. Pati po yung lupa, ang Jerusalem, tataas yan. Parang pinakamataas na lugar sa mundo Jerusalem at doon po nakalagay ang temple. Okay? Now, e eh kung kayo mag-iisip, ano yung ibig sabihin mababago ang lupa? Ito po yung nakita ko eh, noong aking uh, napagmasdan ang Taal Volcano. Ang Taal Volcano po ay tumaas ng three times its height kaysa dati. Pwede nga po pala mangyari na nababago ang tayo-tayo ng lupa. Eh kasi po, pagdating ng Panginoong Yesus, ay mababago na po ang topography. Uh, ano pa? Ang um, tayo po, itong maganda, di ba? Tayo pag na-rapture, kasama tayo pagdating, ano? Hindi na tayo mapapahiwalay sa Panginoong Yesus. Narito ang Panginoong Yesus tayo po'y makakatulong, makakasama ng Panginoong Yesus. nat makakatulong, hindi kailangan ng Diyos ng katulong. Makakasama tayo. It's just a privilege sa pagrurul sa earth. Sino pong i-ru-rule? Okay. Meron pong may iwang tao sa tribulation. Hindi naman lahat ay mamamatay eh. Ito pong mga ito, dahil nabago na po ang earth, sabi ko sa inyo, ang creation was restored. Ang mga tao pong ito ay mabubuhay ng matagal. Yan na po yung mga 700 years old, 800 years old. Katulad nung una. Kasi po, kaya naman, umikli ng umikli ang lifespan kasi nabago na ng nabagong environment. Sinumpa nga ito eh. Polluted ang air. Noon pong una, panahon ni na Noah, ay talaga namang ang hangin ay rich with oxygen. At kahit nasumpaan ang earth, ay nandoon pa rin ang bakas ng blessing ng earth. Kaya ang haba ng buhay. Eh, pero pagkatapos ng flood, umikli na nang umikli ang, ang buhay ano, ng, ng, mga tao. Ibabalik yan. Imagine, yung mga taong naiwan na yun, mga anak ng mga anak yan. Dadami ng dadami ang tao. Ikaw ba namang babae, 600 years old ka mga anak ng mga anak, ng ang magiging anak mo. Ay, yung mga anak mo, mga anak din. Dadami ng dadami ang, ang mga tao sa earth. In 1,000 years, in millennium. Ano magiging role natin? tayo po ang mag administer Tayong mga saints who were raptured na, na, na binigyan ng glorified body, tayo pong i-assign. Ia maaaring uh, si Pastor Louis, ayan ng gobernador ng UAE. Yan. O, oh, maaaring si Jehu, yan ng mayor ng Dubai. O, oh, si Weng, ay mas mataas-taas yan ang ibibigay na ng, ng, ng Panginoon diyan. Maaari yan ang gagawing presidente ng Pilipinas. Oh. My point is, tayo makakasama ng Panginoong Yesus sa pagrurul dito. Sa pag sa pag administer Saan ba tayo makakasama? Oh, sa, sa pagsiserve ng justice. Some of us will be judged doon sa mga usapin ng mga tao. Okay? Uh, pero marami sa atin will be teachers. Bakit? Kasi yung mga taong yan, wala yung alam sa nangyari noon. Tuturuan natin yan. Bakit po? Because after 1,000 years, aalpasan uli si Satanas para manukso na naman ng tao, idaadaan ng mga tao sa pagsubok. At doon po, ihiwalay ang kambing sa tupa. Yun na yung huli. Yun na yung huli. At pagkatapos na yan, si Satan dadalhin na sa lake of fire. By the way, anong nangyari kay Antichrist at doon sa Paul's prophet? Doon pa lamang po sa tribulation, pagkatapos noon, dinala na sila sa lake of fire. Sila po ang unang-unang nakalagay sa lake of fire. After 1,000 years, saka pa lamang daadalhin doon yung mga taong hindi na ng palataya sa Panginoong Yesus. Kasama si Satanas doon. Now, ito pong mga naiwan na ito, parami ng parami yan. This is my, ano, I am not sure if they will also be given glorified body the same as we have. I'm, hindi ko sure yon. Pero, what I'm sure of, tayo, na dito sa church age, na, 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 na nampalataya sa Panginoong Yesus tayo ang merong glorified body. Mamaya, malalaman ninyo kung ano pang ang, mga mga advantages niyan. Kaya, dito po, kaya dapat tayong ma-excite sa pagdating ng, ng Panginoong Yesus Wow, we will reign with Jesus. Now, wala, wala na pong uh, Congress, wala nang Senate kasi wala nang gagawa ng batas. Si Jesus lang po ang lawmaker. Praise God. At na... Uh, at mangyayari yan. Now, eto po. So narinig ninyo, ano? Di ba? Sabi ng Panginoong Yesus, I will go to the Father and I will prepare a mansion for you. Narinig ba ninyo yun? Na, di ba? Ang, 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 Panginoon ay gumagawa ng uh, mansion o bahay para sa'yo. Sa totoo lang, tapatan lang. Ikaw ba excited doon? Dahil may mga taong hindi excited. Kasi ang nasa isip nila, yung mansyong pinapagawa, yung mansyon lang na kung siguro ngayon ang bahay niya an, ang kwarto anim, yung ipapagawa sa kanya ay anim na put, anim na kwarto. Yung gang lumaki lang, gumanda lang. Meron po tayong hindi naunawaan dito. Huwag nating i-imagine na yung ginagawang bahay na para sa atin ay, bahay na pinaganda lang na katulad sa earth. No. Okay. The world that we know ay four dimensions. Ito po yung length, mass, energy, and time. Yan ang alam natin. Tayo po'y under nito. Ibig sabihin, ay yung length, hanggang doon lang yung haba, yung, yung mass, yung energy. Ito yung dimension natin. Ang mga scientists, physicists, sila po'y nag-aral. At ito po ang kanilang naobserbahan sa universe. They found out that the universe is growing, expanding. Kaya nagsimula yung Big Bang Theory na nagsimula ang universe sa isang matinding pagsabog at nagkahihwahiwala yan. Yung mga planets, yung galaxy, yung stars, pero they found out that the universe is finite o may katapusan, may hangganan. Yes, nag-expand, pero may katapusan. Ano po ang aking ibig sabihin? Tayo po ay nasa nilalang, nasa nilikha. Nasa nilikha tayong mayroong hangganan. Kaya yung mga nag-aaral, uh, sabi nila, lalo na yung mga scientists nung, no, nung una. Di ba hindi sila naniniwala sa Panginoon o sa Diyos? Bakit? Kasi ang science, pinag-aaralan lamang yung nakikita. Itong problema. Ang Diyos natin is outside the creation. The, the angels outside the creation. There is a dimension which is above this creation. Merong ibang dimension. Hindi tayo makakapunta doon kung ito ang katawan natin kahit pa sumakay ka ng mga spaceship kasi under tayo ng batas ng dimension na to. Under tayo ng length, mass, energy, and time. Para makapunta doon, kailangan natin ng katawang katulad ng kay Kristo, glorified body. Ito lamang po ang katawan na pwedeng makalusot papunta sa heaven at ang ibig sabihin, tayo'y lalampas sa ibang dimension, the heavenlies. Ito po ang reason kaya bakit ang sabi ng Panginoong Yesus, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father or no one comes to heaven. No one comes to the other dimension except through me. Talagang si Jesus ang pintuan. He is the door towards eternal life. Bakit po? Kailangan tanggapin ng Panginoong Yesus bilang Diyos Panginoon Tagapagligtas para makadaan tayo makapunta tayo sa heavenlies. Now, with our glorified body. Tingnan po ninyo ha. Noon pong ang Panginoong Yesus ay nag-resurrect. Nakaranas po ang mundo uh, ng peace of heaven. Kasi yung kapangyarihang kumilos para ang Panginoong Yesus ay mabuhay na maguli is the resurrection power, the power of the Holy Ghost. Pero noong ang Panginoong Yesus ay umakyat sa langit, nakaranas naman ang langit ng peace of earth. Dahil ang Panginoong Yesus ay nagkatawan tao. Now, tayo man po, makakaranas tayo ng heaven because nagkaroon tayo ng glorified body. Kaya po, hindi talaga makakapunta sa langit ang hindi tatanggap sa Panginoong Yesus. Dahil hindi sila magkakaroon ng glorified body. Now, eto, Pagkatapos po ng 1,000 years, bababa ang new heaven. Pupunta ito sa new earth kasi ang earth bago na. Bababa ang new heaven. Noon po'y hindi nagsasama ang dimensions na to. Itong created na ito, itong creation na ito, hindi ito pwedeng mag-join sa langit. No. Pero this time, ang langit ang bababa. Ibig sabihin, there will be ang pagkakataon na ang dimensions na ito ay nagsama na new heaven and new earth. At anong pagkakaiba doon? Di ba? Si Jesus nasa earth. Nasa earth siya because tao si Jesus eh. Nagkatawang tao siya. Siya'y Diyos. Siya'y panglangit at siya'y panglupa. Yung bababang yon nandoon ang Diyos Ama. At sino naman ang pupunta doon sa new heaven and new earth na yon, The new city of Jerusalem? Tayo doon tayo titira. nando ng ating mansyon. Ang mansyon po natin ay hindi earthly. Hindi siya yung natural. Kakaiba ito. Kakaiba ito. That's the different dimension na sinasabi ko. Kaya kung ang iniisip mo lamang na Panginoong Yesus ay nagpapagawa ng bahay para sa iyo at nang iniisip mo lamang yung mga bahay na katulad ng sa New Alabang o bahay sa Forbes Park, hindi ka talaga may excite. Pero iba po ito. At ano pa? Now, ang sabi dito sa New Heaven and New Earth, hindi kailangan ng araw. Dahil ang Diyos amang liwanag doon. Ang glory doon. Iba na po ang sukat noon. Hindi mo na yun masusukat ng, uh, susukatin mo ng meter, kilometer. Iba na dahil, iba ng dimension yon Meron po akong nabasa. Ang uh, sabi po niya, ay siya ay naging clinically dead. At tapos, siya ay nawala sa katawan niya at siya po ay parang hinila napapataas. Ito ang kanyang naramdaman. Naramdaman daw po niya na biglang ang gaan-gaan niya. Ang bigat daw pala ng katawan, biglang so light. Nawala daw lahat ng pain. Kasi yung pong pain, ay nasa katawan yun eh. Nawala yung pain. Pagkatapos, ito daw ang kanyang ang sabi niya, ang kanyang uh, naramdaman. Wala pa siyang nakikita ha. Pero naramdaman daw niya yung pag-ibig. Ang pag-ibig pala, hindi emosyon. Pag-ibig is the environment of heaven. Pag-ibig is the molecules, the atoms, kung it's the right word to you use, ha? Huh? Of heaven. Hindi mo kailangan pumunta doon at marinig somebody to tell you na I love you para mapil mong love. Pagpasok mo pa lamang sa list it is love. Now, our glorified body, give us the privilege to enter the heavenlies and also to be on earth. Kaya kapatid, napakatindi ng biyayang nakahanda sa atin at ngayon mas mauunawaan mo ang 1 Corinthians 2 verse 9 na nagsasabi. No eye has seen, no ear has heard, and no mind has imagined what God has prepared for those who love Him. Lahat na magtuturo tungkol dito ay mali. Ako'y nakapagturo na rin ha, tungkol di yan, mali. Bakit? Kasi anumang turo ko tungkol sa verse na ito, still, hindi pa rin nakikita ng mata ko kung anong ibig sabihin yan. Hindi pa rin naririnig ng tenga ko. At hindi pa rin pumapasok sa aking imahinasyon ang nakahanda ng Diyos sa mga umiibig sa Kanya. If you only think that what you, you're gonna experience is still the same as what you experience here on earth, ay nagkakamali ka kasi kaya mong i-imagine ito. Yung nakahanda sa atin, sobrang ganda, sobrang tindi. That's the realm of the gods. Ito na yung realm ng Diyos. That's the realm of God the realm of the angels. Hindi pa yan pumapasok sa ating imahinasyon kung gaano kag kaganda na yan. That is our blessed hope. Kaya, mga kapatid ko sa Dubai, Deira Satellite, j Satellite, let us sabay-sabay nating masasabi ngayon with a truth with with a truthful heart sabay-sabay natin sabihin Maranata. Sabihin natin, one, two, three. Maranata. Or in our language, Panginoong Jesus, bumalik ka na. Lord, come. Praise God. Let me pray for you. Father God, I lift up to you, my brothers and sisters in Deira, at yung pong iba pang mga naka-tune in dito sa live stream. Una po, Lord God, I pray na Let the awareness about the second coming gives hope sa bawat isa and let their Christian life ay maging uh, ay ma-reflect ma sa Christian life itong blessed hope na to. Lord, I also pray na lalo pa kaming uh, titindi sa paglilingkod sa iyo, sa pagmamahal sa iyo at sa paglilingkod at pagmamahal sa bawat isa. I also ask Father God that you would protect them. Lahat sila, pati yung kanilang mga mahal sa buhay, dito sa COVID-19. Because you had prepared ministries for us, a uh, way for us to serve you and to serve others. At ito po'y gagawin namin, Panginoon, sa biyaya mo. Lord, pagpalain ang JA1 Deira, I pray, Lord God, na as you bring people to this uh, church, bawat isa Panginoon, ay maglilingkod sa iyo sa pamamagitan ng pagpapakita ng pagmamahal sa mga taong dadalhin mo sa church. Lord, matatapos din po ang quarantine, ang lockdown. At kami po, Panginoon, ay mabubuhay muli ng kapareho ng dati. Pero Lord, it will not be the same because we know, Lord God, that you are coming and it is soon and we will be ready by your grace. Kami po'y kristyanong handa sa rapture. Ito po ang aming deklarasyon at ang aming panalangin. Salamat po. This we pray in Jesus' name. Amen. God bless you po.